Ito yung mga eksenang hindi nakikita doon sa radio program. Tama ba ako naging sila? Itong si White Girl tsaka si Stripe Boy. Sawa nito yung naka-orange. Smoothie lang. Para tinanood ang aquarium. Gano'n na ho ba kayaman si Raffy Tulfo? Alam mo naman siguro ito, kumikita ko sa YouTube ng ginagamit ko ba ng damo? Ah, yung robas sa misis ko. Baka mamaya madulas pa tayo rito. Talaga ho bang ano? Talaga matikas? Ultimate high. High na kaya ko noon. Yun ang nakaka-addict. Taray ba sa personal talaga si Raffy Tulfo? Sige po. Okay, maingay. Okay, maingay. Sorry ha. Sige po. Ano ba ng nakita ko kanina. So si Ate Christy ang ating susi kung bakit natin makakausap ngayon si Sir Raffy Tulfo. Kinulit ko. Oo, mahusay, no? At kahapon, Martes, hinahanap ka na niya sa akin. Oo. Nay, si Oji, tingnan mo yung text ko sa'yo, di ba Wednesday? So nakita namin, Ate Christy, yung mga tao doon sa labas ng TV5. Kanya yun? Lunes dapat. Ang mga tao dito kapag Lunes, parang kaya po yan. Kumuha sila mga number. Nanggagaling sila sa malalayong probinsya, gano'n. Number pa lang ang kukunin nila. Number pa lang kung kailan sila kasalam. Ito ang kanyang staff. Tapos may Raffy. May Raffy. Break pa lang niya. Oh, break niya. Halika. Ano, korokot tayo? Kuya, opo. Sabihin mo kay Odie, di ba kahapon pa lang inaanap ko na sa akin? Kunan ko lang tayo na kita. Pwede ko po ba silang kunan lang na ano? Okay naman. Oh, kaway-kaway kayo dyan. Oo, ayan. Okay. Sino ho yung tinatarayan niyo dyan, Sir Raffy? Ha? Hindi. Sino yung tinatarayan? Ito yung paborito ko. Pag paborito ko, ibig sabihin, malapit sa puso ko. Ah. Kaya... palagi kasama to, kahit saan pumunta, abroad. Pag pinapagalitan ka, alam mo lang yung reason. Pag on air, pinapagalitan niyo. Pinagsabihan ko. Yung mga hindi ko pinapagalitan, hindi ko mahal yon. Tulad ito, hindi ko napapagalitan, hindi ko mahal to. Hindi ko napapagalitan, hindi ko mahal to. Oh. Ito, hindi ko napapagalitan, hindi. So nangangarap... Ito, kamisan-misan. Isa, mahal ko to. Oo. So nangangarap pa kayong pagalitan mangarap someday? Mangarap kayo. Ito, medyo dahan-dahan ko napapagalitan. Ay, hello po. Ibig sabihin, napapamahal na ako rito. Pag pinagagalitan. Pag pinagalitan, okay. Pasalamat kayo. Meron na bang umiyak? Ha? Dahil pinagalitan nyo, hindi na kaya? Si Odette. Odette. Ito pala si Odette. Yes, sir. Oo. Umiyak ka? Hindi po naman, sir. Hindi naman. Kaya lang mamula-mula mata niya. Pero sinasabi ka naman sa kanya, Odette, siyempre kaya ka pinapagalitan, ibig sabihin, gusto kong ma-meet mo yung standard ko. Gusto kong malaman mo kung ano yung salubing ko. Anong style ko. At ngayon, napi-perfect ko niya. Diba? Kaya magaling na kami. Pag perfect ho yung kanilang ginagawa, yung good job sila. Abide. Ano ang treat nyo sa kanila? Reward. May reward. Ano reward? Sinasama ko sa abroad, bibilang ko silang pizza, bigyan ko konting bonus-bonus. Diba? Si Carol pala, napapagalitan ko. Mahal ko yan si Carol. Mamaya makakausap namin yung mga staff ni Sir Raffy kung parang alamin kung ano yung pag-uugali ni Sir Raffy sa kanila. Yung paano sila itrato ni Sir Raffy. Dahil diba? Kilala ko yung parang mataray kayo na... Ito, hindi ko na papagalitan. Hindi ko ito mahal. Ano? Okay lang sa'yo. Hindi kita mahal. Huwag lang mapagalitan. Sige, mamaya. Sige po, Sir Raffy. So ngayon, si Sir Raffy ay umeere. Pagtapos si Sir Raffy, si Ate Christy, kaya nagpapaganda na siya. Para naman sa entertainment, yan, mga balitang showbiz. So dito sa labas ng studio ng radio booth ni Sir Raffy, ay syempre, nakabantay ang kanyang mga ang mga gwardiya civil.
Siyempre, mahirap na, no? Siyempre, yung isang personalidad na kailangan ng iba yung pag-iingat, kailangan yung mga security personnel sa paligid niya. So, may nagre-reklamo sa loob. Hindi ko malulutas yung problema nila. Kaya, hayaan na natin si Sir Rafi ang lumutas. So magre-reklamo po ngayon si Lito de Guzman kay Sir Rafi Tulfo tungkol sa boyfriend niya na hindi aware yung lalaki na boyfriend pala siya nito. So merong isang magre-reklamo kay Sir Rafi. Ito po isa yung kaibigan natin kasi may nagnakaw ng leeg niya. Ay, opo, nakikita ko naman po siya sa TV. Gusto namin malaman yung ugali ni Sir Rafi pag nagagalit siya. Alam mo, maganda ho yan pag nakainuman ho tayo. Kasi pag nakakainom ka talagang, di ba, lahat masasabi, natural. So mamumuhunan pa tayo ng alak dito. Very generous naman talaga. Ever since naman talagang mahilig talaga siya sa public service na... Pwede kang huwag maingay. Oo nga, parang sabay ganun eh, no? Wala talaga siyang sinasanto. Kahit nga kami, di po ba, ay napapagalitan kahit di naman namin mali. Pero after naman, okay naman. So, kumbaga, magpapa-burger yan. Habang kinakain mo yung burger mo, biglang nalimot na naman. Nagagalit na naman. Hindi ka pa natutunawan. Eh, pero kami kasi, mga matatanda na. Kumbaga, matagal na kami kay Idol. Kumbaga, normal na. Wala na kaming pakiramdam. Kumbaga, work lang. Pero kung talagang pusong mamon ka, isang tirahan lang sa'yo ni Idol, ha, baka talagang iiyak at iiyak ka. Ang maganda kasing training dito, titibay talaga yung loob mo. Titibay. Hindi kikinis. Ang pagkatao. Titibay o kikinis? Kikinis, titibay. Lahat yan. Talaga madedevelop talaga. Yung personality mo, yung character mo, marunong ka nang bumasa ng mukha ng tao, kung nagsisinungalin, kung adik, kung ano man, mga ganun ba. Nakita ko na to eh. Parang nakita na talaga kita. Familiar lang mo kasi yung mukha niya. Parang ito yung mga usual na mukha ng mga nire-reklamo pag may kabit. Parang makangabit lang talaga yung pek ng mukha eh, no? Eh, kuya, joke lang ha. O, di ba parang hindi ako masyadong ma-share, no? Ang daldal ko lang mo talaga, Kai. Hindi, okay lang yun. Si Sir Rafi ay isang klase ng tao na maasahan talaga. Maasahan naman po talaga. Alam naman ang lahat ng mga Pilipino yan kung sino si Idol. Lalo na sa panahon ngayon, hindi po. Tsaka pag nakita po talaga ni Sir, nagbibigay, nag-aabot. Talagang tinutulungan niya. Malambot ang puso niya sa iba, talaga sa pangmasa talaga. Sa amin, napakatigas. Pag nakita yung mukha namin, Odette Carol, labas! Pero kasi si Sir, work. Kumbaga perfectionist talaga. Hindi naman nang mimisikal. Ay, hindi, never. Sulak lang, ay, sulak. Oo, ganun lang po siya. Kaya masarap din talaga siyang maging amo. Kasi katulad ako, tagal ko na sa kanya. 2001 pa ako. Ganun talaga pag nagtatagal ka sa isang tao, ibig sabihin, eh talaga may naipakitang maganda sa'yo. Hindi, at saka pag ganito na kasi tumagal na ho kayo, eh talagang mamahalin mo rin talaga yung trabaho mo, mamimiss mo. Ano yung nagawa sa'yo ni Sir Rafi na hindi mo makakalimutan? Ah, yung pinalayas niya ako sa ere, sa Guadalupe pa kami. So parang ano lang, na-misinterpret niya lang yung sa isa sa mga kasong i-ere ko pa lang dapat. So, first time kong masigawan ako, na pinaalis ako, sabi ko, edi lumayas talaga ako. Nag-commute ako, umuwi ako, maya-maya tumawag. O, Carol, ha, pasensya ka na, mainit ang ulo ko, pero hindi kita tinatanggal. Bukas, pumasok ka na. Ewan ko ho sa inyo, edi ako naman na mainit ang ulo. Wala ako sa muda, sagot ko tuloy. In fairness, nakalimutan ko, amo ko pala. Thank you, ha? Thank you po. Si Carol, ang daldala, no? Grabe, no? Araw-araw, iba-ibang problema yung hinihigop ni Sir Rafi. Nadadala ba niya yun sa personal na pamumuhay? Isa pang complainant kay Sir Rafi. Opo. Kukomplain niya yung parlor na pinuntahan niya kung saan nagpapakulot siya ng hair itong ginawa. Maganda naman po, pero nagre-reklamo po ako, hindi po itong gusto ko mangyari. Anong gusto mo mangyari? Gusto ko sana humaba. Ah, so humihingi siya ng himala, hindi naman kaya ibigay ng salon. Thank you po. May isa pang kukomplainan, ito. Ano yung kukomplain mo? Lately walang kumakausap sa akin. Yung tatlo may lately pa, yung ano lang, walang English. Walang kumakausap sa akin itong nakarani, kaya nakita niyo mag-isa lang ako bigla kayo lumapit. Just parang, to ask me. Wow, so parang utang na lupa natin, nalapitan siya at kausapin siya. Ay, actually, mamaya actually na naman. Actually, dalong actually. Oh. May favor ako mamaya kay ano, Sir Rafi. Baka may surprise. Mamaya akong pera. Di ba namimigay pala siya, narinig ko dun eh. Tingnan natin kung bibigyan siya ni Sir Rafi ng pera. Pag hindi ka binigyan ng pera,
sabihin mo kakang masamang tao talaga. Pag hindi ako binigyan, foreigner looking ako, may pera yung dating. Wow, foreign looking. Oo, di ba? Baka isipin naman yan, ako maraming pera yan kasi ano yan, nagpapautang yan dahil Indian yan eh. Ay, pero hindi kami nag-5-6 ng family namin. Ay, hindi, huwag ka nag-explain. Direct, huwag ka nag-explain. Yan lang naman, mukha kang bumba. Okay. Nag-asawa kayo? Nananakit siya. Hindi ka na niya mapatay? Ha? So, anong resolution niyo? Ah, gusto mo hiwalay na... Ito yung isa sa mga napakaraming kaso na nilulutas ni Sir Rafi. Imagine ninyo, araw-araw ilang problema yung kanya. Dami pa yan ha. Marami pa yung nandun pa sa labas. Ganon katimbi. Okay, ito yung busing na ito, pare. Ano? Ganito ang kaganapan sa labas ng studio ni Sir Rafi. So, nakapila na lahat dito yung mga complainants. At naghihintay sila ng kanilang turn. So, pag hindi sila inabutan, ng alas 4, babalik sila. Walang choice. Kanino ang nangyari? Hindi ako, ma'am. May talaga bunga ang ako po, eh. Ganun talaga yan. Hi. Hi, hello, hello. Hi, Shari. Attends, no? Pinaghihiwalay nila rito yung magkakalaban. Yung mga, yung complainant, tsaka yung kinocomplain. Quarantine. Nasa loob si OG. Bumili ka rin. Kumakain. Cherry. Nakakutkot. Hindi niya alam, nagugutom din tayo dito sa labas. Ito yung mga eksenang hindi nakikita doon sa radio program. Eh dito niya minimit para mag-aayos or mag-settle sila. Tama ba ako naging sila? Itong si White Girl tsaka si Stripe Boy. Naging sila pero asawa nito yung naka-orange. Pero alam ko, chismoso lang. Chismoso ko. Para tinanood ang aquarium. Ayan. Ito kasi. Hindi namin alam ang kwento nito. Pero ganito everyday, yung scenario after the radio program ni Sir Rafi. So kailangan niya pang lumutas ng mga problema. Yung problema kaya ni Sir Rafi na lulutas niya on his own? Kaya ako ba si Rafi? Tanungin natin mama. O di sa kanya yung tanong, nakakaloka tong baklang to. Kala ka ba tomboy? Tomboy ka pala, sorry. Sana naman pag nagkamay na, huwag na yung mag-abangan pa sa labas at magsuntukan, no? May nangyari di bang ganun? Yung nagkamay na, pagdating sa labas, magsuntukan pa. Wala pa naman. First time mangyari ngayon. Hi! Sorry, ah. Yo. Sir Rafi, pwede ba tayo dito lang o ano? Doon na lang daw. Ganyan din yung scenario nyo araw-araw. So, nandito po kayo sa trabaho nyo 11 a.m. Even before 11, mga 10 pa lang, kuminsan nandito na ako. Yun, nakita mo naman hanggang 5, kuminsan 6, and then tutuloy pa ako sa office para mag-edit. Paano ho yung energy ninyo? Saan nyo kinukuha? Kasi puro yan problema, Sir Rafi, gumaganon sa utak nyo araw-araw. I think ano lang yun, because you love your job so much. So yun yung energy mo kasi mahal na mahal mo yung trabaho mo. Para ba yung sa mga basketball player, nag-enjoy sila sa pagbabasketball, at the same time, nababayaran sila. Paano naman ho yung health ninyo? Yung di ho ba kayo nagkakasakit? Yes. In fact, may mga doktor ako na sabi sa akin, eh, napapanood nila, tigil ka na muna, magpahinga ka na muna because it will take toll on your health. Sabi nila, marami kang pinapakinggan ng problema. Kami nga mga doktor, wala kami sinusob na problema. Nagagamot lang yung stress sa amin matindi. Yan pa kaya sa'yo. Paano mo na-handle yan? Yung sinagot ko na sa'yo kanina, mahal na mahal kong trabaho kaya nawawala yung pagod.
Pero kuminsan, tulad ngayon, medyo tinatangkaso ako. Mas maligaya kayo, Sir Rafi, pag nasusod nyo, napagkakamay nyo yung dalawang, yung magkabilang panig. Oo, yun yung ultimate high. High na high ako noon. Yun ang nakaka-addict. Yung meron ka nasod, gusto mo bukas papasok na maaga, magtatanong ako sa mga staff ko, meron pa ulit tayong pag-ayusin dyan. Yun yung strength to keep going. Magkano mo dapat ang dala nyo everyday? Kung sakali may makita kayong mga dapat bigyan, dapat tulungan, ano ho ang budget nyo everyday? Sa sarili ko lang, sa wallet ko, 30,000. Nauubos ho yun in a day? Nauubos. Kuminsan, bihira na hindi. Kasi yan, pinamimigay ko. Pinalunch ko yung mga na-interview, mga nangailang pamasahe, o on the spot, kailangan ng tulong. Pag naubos yan, pinapunta ko sa office. Kuminsan, nagastos ako ng 50,000 ang araw. Kuminsan, 100,000. Pero okay lang. Doon ako masaya. Pero may nakikita ho kami doon sa labas ng mga nandun ho sa bangketa. Yung iba natutulog doon. Sa inyo, yun yung mga nag-aabang sa inyo. Yes. Na para lang sa number nila. Yung mga natutulog dyan, chine-check-in ko naman sa hotel. So another gastos yun? Okay lang yun. On your own time? Yes. Iba sa kanila, kinakailangan samahan pa uwi ng probinsya, pinapaeroplano ko. Pag sobrang dami, kunyari, meron minsan 20 barko, pero maganda naman na accommodation sa barko. Pero kadalasan, aeroplano. Eh, ito hong mga tao na to na nagpupunta-punta sa inyo. Feeling nila kasi, meron agad resolution, meron agad remedyo sa kanilang problema. Ito ba, parang senyales na kulang ang pasilidad o ang sangay ng gobyerno? Dahil sa inyo lahat pupunta. Hindi naman. Siguro, hindi namimit ng ating mga ahensya nating gobyerno, hindi nila namimit yung expectations ng taong bayan na lumalapit sa amin. That's why napoprostrate sila. They come to us. I think meron tayong kakayahan ang ating gobyerno solving each and every problem of our citizens. It's just a matter of meeting their expectations. So dito sa akin, nami-meet yung expectation nila, kaya they keep coming. And sometimes, I do more than expected. Pinibigyan ko sila ng hotel, pinapakain ko sila, pinapauwi ko sila sa kanilang probinsya, pabalik, may plane ticket, pinibigyan ko ng allowance, pinibigyan ko ng negosyo, medical assistance, one-stop shop. Gano na ho ba kayaman si Sir Rafi Tulfo para i-provide lahat yung mga pangangailangan ng mga taong lumalapit sa kanya? Alam mo naman siguro to, kumikita ako sa YouTube ng maayos, kumikita ako sa Facebook, meron ako mga endorsement, sweldo ko, pag samasamahin yun, maganda-ganda naman. At yun naman ay sinishare ko. Pero sa mga Tulfo po, parang kayo yung pinakasikat ngayon? Hindi naman. Nandiyan naman mga ibang kapatid ko. Anong feeling na para kayong artista o higit pa sa artista? Na one time, nakita ko dun sa isang post na sa ibang bansa, pinagkaguluhan kayo. Parang hindi kayo yata nakalabas sa mall. Sandali lang. Sarap naman. Sige po. Okay, maingay. Okay, maingay. Sorry na. Sige po. Pwede yung mait naman yan. Nakakatuwa si Sir Rafi. Pag nadidistract kayo pag maingay? Oh, hindi kasi. Oh, dito ba? Saka na, kaya ano sa inyo. Hindi yung feeling na sikat. Kasi hindi kayo makalabas ng one time na yeah, panood namin. I don't feel that way na feeling big time, feeling artista. I don't. Ayokong isipin niya. Lahat naman ito temporary. Lalo na yung mga OFW, gustong-gusto kayo. Mahal na mahal ko yung mga OFW. I really love them so much. Ako rin minsan nababasa ko. Minsan lang magkamali ang isang Rafi Tulfo. Kala nyo walang nagawang mabuti yung tao sa... kaya nga yung mga OFW, sila yung mga great defender diba, ko. Diba, ano? Kaya ginagantihan ko naman, from the start, sila talaga yung nasa puso ko. And... ilalaban ko silang patay. May sinyalis po ng pagpasok niya sa politics, wala naman. Ay, no. I'm not gonna do that. In fact, sila nga mismo, OFW, sabi, pumasok ka na sa politics. Ayoko. Nagagawa ko naman ngayon yung nagagawa ng mga politiko. Mas maganda pang kita ko. At hindi pa ako masisita. Diba? Eh, siyempre, pag politiko ka na, lahat ng kilos mo at gastos mo, sitado na yun. Correct. Ngayon, pwede akong bumili ng gusto ko, sumakay ako sa business class. Hindi ko na question pera ko yun. Ngayon, pag ikaw ay politiko, pag sumakay ka sa business class, oops, pera ng taong bayan yan, ha? Dapat nag-economy ka lang. Diba? Pero, alam mo, bibili ka ngayon ng ice cream, o bat ice cream, dapat ice drop lang. May problema rin po ba kayong personal na sarili na natutugunan nyo pa, na haharap nyo pa tao sa pagharap ng problema ng iba? Every time na meron akong problema na encounter sa buhay ko, personal man yan, ang sinasabi ko, mapalad pa rin ako. Kung ano yung problema ko, kalimutan ko, I'm not gonna worry about it. Kasi yung mga nasa labas, yan daan-daan libo pa. Yung problema nila, 100 times mas mabigat kaysa sa akin. So, nawawala. Biglang burado lahat ng problema ko sa utak ko. Kasi nasabi ko, oh. Pero kayo ba sa,
sa totoong buhay, matare kayo talaga. Kasi sa radyo kasi napapansin ko, minsan pag hindi niyo gusto yung complainant o yung kino-complain niya, palalabasin niyo, pagagalitan niyo on air. Syempre, madalas na mangyari 'yon. Pati staff niyo nadadamay, na pinagagalitan niyo rin. So, inisip nila, mataray ba sa personal talaga si Rafi Tulfo? Ganito kasi ano, maraming taong pupunta rito. So, ko yung mga problemang sinosolve ko, karapat-dapat. There are times na mabababaw ang problemang isinasalang ng mga staff, nagagalit ako sa kanila, bakit ang daming mga nakapila dyan pagkahapahaba kung saan probinsya pa nanggaling, kanya't magsasalang kayo rito na manghihingi lang pala ng pera, kumisa nagagalit ako. Tapos magsisinungaling lang pala, nagagalit ako, pinapalayas ko. Kasi iniisip ko, oh, pupunta ka rito para magsinungaling lang. Samantalang yung mga iba nasa labas, ang dami niyan, seryosong kanilang mga problema. Doon, mag-prepare ako. Muti na babasa niyo agad na nagsisinungaling. Siguro, through the years, experience, pretty much, mababasa mo na yung body language. Yung tapos inconsistencies, yeah, pinapalabas ko. At yung mga staff ko naman, pag hindi siya nagpe-perform, again, uulitin ko, yung mga tao pumunta rito, may mga pinagdadaanan sila, and then makikita ko yung mga tao ko, papetex-petex lang. Nagalit ako, uy, nangungulangot lang kayo dyan, nagtututuli lang kayo, ayusin yung trabaho nyo. Ganun ako, mataas ang expectation ko, because mataas yung expectation sa akin ng mga complainant. So ayan, yung meron ho ba kayong panawagan sa JD? Baka magkabalikan pa sila dahil sa inyo? Ginagamit ko ba yung damit ng robas? Ah, yung robas, misis ko. Baka muna, madulas pa tayo dito. So sa ngayon po ba, walang tukso na lumalapit po? Tukso? I-off muna po natin. Hindi, okay lang. Gusto mong istorya.